Ayan po mga bay, ito po yung karugtong ng video ko sa unboxing. Ayan, di na namin alam kung anong gagawin dito. Kaya sobrang haba na po nitong nag-experience kami. Nagsisearch ako nito, nagsisearch ako kung paano mag-install. Kung paano namin iayos. Ayan, nanonood na kami kung paano ayos. Kaso yung pinanood namin, hindi naman malinaw kung paano. Hindi malinaw talaga. Kaya ayan, nanonood kami kung paano. Sige. Tapos ayan, na-realize na ng uyab ko na pula na ganyan. Ganyan, ganyan pala. Sige. Naghahanap pa ako kung saan pwede namin ikabit. Ayan na. Ayan. Alam na namin yun kung saan nilalagay. Ayan, nangati yung balakubak. Ayan na, start na ng start pa lang after 10 hours. Start pa lang kami na dyan ilagay sa mesa pala. Tapos yan, kinabit na namin sa mesa. Ayan. Okay, tapos yung bilog doon na-install na ng uyab ko na pula. Lagayan ng microphone. Ayan, sige. Inigpitan mo na yun sa ilalim, inigpitan. Okay, ayos buhok, ayos. May nagpa-load dito may nagpa-load. Tres muna, may nagpa-load po naman, nagpa-load. Negosyo muna, tres. Di actually, dos lang po talaga hinihingi kong bayad. Dos lang ako. Habang nagpapa-load, ayan, umahanap ng paraan si uyab na pula kung paano ikabit yung microphone. Ayan, ikot. Ayan, tinatanong ko na yung nagpa-load ko, ano number niya. Ayan, sige, load pa more. Ayan. Sa uyab na pula, ayan, nalagay na niya yung microphone. Ayan, sandali. May magpa-load uli, Yan, okay, load muna. Nag-testing na yung uyab ko na pula. Hello, mic test. Pero hindi pa rin namin tapos to. Ay, Diyos ko, mga inosente. Sukli muna, sa nagpa-load. Sige, continue kami. Ayan, lalagay na namin yung microphone. Okay, nagkaroon na kami dito ng idea. Ayan. Ay, Diyos ko po, Rude. Okay. Ikot. Ayan po, dumating yung panganay kong anak. Sabi niya, dyan daw ilalagay yung mic. Ayan. Tapos, saan na yung dextrose? Sa dextrose naman kami, natagalan naman kami sa dextrose. Sige, ayun, nalagay na. Testing. Yung platito, saan daw ilalagay? Saan naman yung platito? Ganun. Paano yan, Kumakanta-kanta na yung uyab ko na pula. Platito naman. Wala pa rin. Kung saan nilalagay. Wala. Ano na? Okay? Ito daw, nalilito ako kung saan nilalagay. Hanggang ngayon, di pa rin yan nalagay namin. Di ka alam kung saan yun nilalagay. Ayan. Nag-search na naman kami. Kung saan nilalagay. Sige. Ayan. Yung platito, sinisearch ko kung saan ilalagay. Ayan, continue namin yung video. May mga video kasi na tutorial na
hindi kumpleto. Kaya, ayan. Yan ang nangyari. Natagalan kami dito. Kaya, wish ko lang, no, sa mag-tutor na sana klaruhin. Kasi yung iba mag-tutor, hindi kumpleto eh. Pabitin-bitin. Oh. Oh. Naaman si Detay, naaman si Des gawas. Unsa man na? Oo, kay nabarado mi diri tay. Pwede na na tay. Thank you kayo. Oh, na latito na. Wag gyapon dili mao ang pagbutang ani. Nganong di aman yan saon man na diri sa mic. Oh, hawiran na lang daw na ako, hawiran. Oh. Wala pa wag mo kabalog asay butang na. Naabot na si Ralph Andrew. Ayun, pangalawa kong anak, siya lang ang nakapaglagay niyan. Oh. Ayan, dyan pala niyan lagay. Siya ang naglagay niyan, si Rap. Nagsisearch na naman kami kung paano. Ayan, kinakabit na ni Rap dito mga bay. Siya na ang nakakaalam kung saan ilagay. Kasi si Uyab na pula sa mesa, layo. Ayan. Oh, ganyan pala. Yung platito. Hindi ko alam kung tama rin yung pagkalagay niya. Yung yung tutorial natin sa walang boses kasi minute ko, kaya nag voice over na lang ako. Voice over na lang po itong ginawa ko mga bay. Ayan, tinignan naman namin kung para saan yung iba. Ayan po yung condenser, yung nasa paa ko. Yan yung pinipindot ko pag tumatawa. Mga palakpak, yan lang po. Maliit lang siya talaga. Yan naman. Mga dextrose naman ang pinoproblema namin kung para saan. Mga dextrose naman. Ayan. Sabi ko, tawagan ko nga si sabi ko, hindi na namin naintindihan yung tutorial dito kasi hindi nila sinabi sa tutorial kung para saan yung mga wire, mga dextrose. Kaya yan, tinawagan ko na dito si Kuya Epong. Mega shoutout po kay Kuya Epong. Yan, natatawa ko dito. May nagpaload na naman, paload. Sabi ko, ikaw na mag-load kasi kausap ko na si Kuya Epong dito. Ayan, pinakita ko sa kanya para saan yung mga dextrose na yun. Ayan, yung mga pula-pula na yan. Kabit-kabit pala dapat yan sa sa cellphone at saka dyan sa condenser ng microphone. Load muna. Hindi nila alam mag-load. Sabi ko, ayan na, sige. Okay, continue kay Kuya Epong. Si Kuya Epong natatawa ako, hindi pala Bisaya si Kuya Epong. Hindi Bisaya. Ayan, may nagpapaload ko. Yung nag-ano kami na. Wala ng hair yung uyab ko na pula kasi lumalabas siya sa mga naglo-load. Baka magtaka yung nagpa-load. Baka sabihin napapaliw na yata mga tao dito. May pa wig na. Wala nang buhok yung uyab ko na pula. Walang buhok tuloy. Wala nang wig. Ay, Diyos ko, may buhok pala. Yan, pinakita ko. Yan, tama ba yan? Ganyan, yan ito.
Tawagan ko na lang si Kuya Epong para mabilis. Sinanood kami ng tutorial. Diyos ko, kung isang oras mahigit to, kaya pinabilis-bilis ko na lang yung video ko. Tapos, voice over na lang ako para sa inyo. Kasi, kapanoorin niya yung mga sinasabi namin dyan. Although nakakatawa yung mga reaction namin. Yung mga sinasabi. Pero matagal talaga. Matagal talaga pag first time. Yan. So, yan. Testing na kami dito. Testing ng microphone. Tinitest na namin yung mga tunog-tunog. Mga boses-boses. Yan. Hindi pa rin daw yun, sabi ni Kuya Epo. Kaya yan. Ano na naman kami. Hindi pa yan, sabi niya, hindi. Hindi talaga ako binitawan ni Kuya Epong dito hanggat hindi niya naririnig yung boses ko. Wala sa microphone, wala din sa condenser, wala. Yung pala, hindi pwede sa Samsung. Hindi siya pwede sa Samsung na cellphone. Sa Samsung na ginagamit ko, itong Samsung Galaxy Plus yata to sa akin. Hindi siya pwede sa Galaxy. Siguro sa ibang Samsung pwede, pero dito sa cellphone na ginagamit ko, hindi siya pwede sa Galaxy, sa Samsung. Pero dun sa Oppo, pwede. Sa Oppo ko, tapos sa Oppo din ni Oppo F11 ni Liza Clark, saka sa Oppo A20 sa akin. A20 A5 2020. Yun, pwede siya. Sa Samsung hindi siya pwede. Ayan, kaya nag-transfer na ako sa ibang cellphone nito. Ayan. Ayan ang mga bay. Yung cellphone ni Liza, yung camera, ayun, kung napapansin nyo, tumataas yung camera. Ayan, pwede na siya. Testing naman namin dito yung yung tinatawag na voice over. Ayan. Hindi ako binitawan ni Kuya Epong, hindi ko talaga na perfect. Kaya thank you so much talaga. Credits to Kuya Epong. Ayan, thank you so much po Kuya Epong. Siya po ang bumili lahat nito. Siya yung nakipagkita dun sa nagtitinda nito. Tinesting din niya kasi na open na lahat yung box, kaya tinesting niya po talaga ito. Kaya ayan, bago niya pinadala sa akin. At syempre, thank you so much po sa aking sponsor na si Ang Pobreng Gilas. Siya po si sana po tulungan natin si Ang Pobreng Gilas. Dikitan niyo po si Ang Pobreng Gilas. Matik na po yan. Legit na legit po si Ang Pobreng Gilas po. Ayan, siya po yung nagregalo sa akin. Ayan. Thank you so much talaga. And also to Indat Vlogger. Kasi si Indat Vlogger din ang kinakausap ko. Kasi si Indat Vlogger talaga at saka si Kuya Epong ang magkakaibigan. Nagkakilala kami ni Kuya Epong dahil kay Indat Vlogger. Kaya maraming salamat talaga. Dito sa mundo ng YouTube, makakilala ka talaga ng mga legit na mga supporters, mga kapatid. So, ayan. Sumilip yung baby girl ko. Ayan, okay na to. Masaya na ako. Nantuwa na yung tsura ko dito. Masaya na ako kasi okay na. Ayan, naririnig ko na yung boses na bata, boses na lalaki, boses ng higante. Ayan. So, okay na. Okay pa sa alright. Yeah, thank you so much talaga, Kuya Epong, ha? Kuya Epong. Search niyo po, Kuya Epong. Ayan. Napagagaling din po yan. Okay, ayan. Testing pa more. Yung baby girl ko naman, pakit naman ang pagkat sa gilid.
Nagutom na si Inday. Nagutom na ako dito after 5 years ng aming unboxing. Gutom. Ayan, may ulam ako dyan. Nilagang ampalaya, nilagang okra, saka talong po, talong. Ayan, sasawan ginamos. Ayan, ginamos, bagoong isda. Ayan, puros nilaga, puros steam. Steam na ampalaya, steam na okra, at saka steam po na na talong. Tapos merong hotdog, tira ng mga anak ko. Kinain ko na rin. Kain na po tayo. Kain po tayo. 1 cup of rice muna. 1 cup of rice. Kain. Sige. Sige, gutom tayo. Gutom talaga ako dito. After na unboxing yan, ang palaya. Mas mahahaba ang ulam ko dito, mga kapatid. Mas mahaba. Hotdog mahaba. Okra mahaba. Talong mahaba, syempre. Lalo na yung ampalaya mahaba. Mahaba. Ay, baby girl. Ali lang. Diri mama ba? Diri. Kain. Gising na ang baby girl ko. Mama, dali! Ay, nako. Diri. Dili ba? Dapat, mama. Dili ba? Kaon. Gutom kayo. Gutom kayo ko, diri. Gutom. Sarap pala mga bay yung yung steam nyo, yung okra, talong, ampalaya. Tapos, sawsawan yung ginamos. Bagoong na isda. Sawsawan. Ayan, sige. Talong pamor. Sarap kumain ng talong kaso. Tapos kung kumain ng ngangati ako ngangati talaga ako. Ayan. Dati allergy ako sa manok. Pero nung nasa Kuwait ako, kasi halos araw-araw manok. Parang umalis na rin yung allergy ko sa manok. Dati talaga pag kumain ako ng manok, yung balat ko, naku, parang balat ng manok din. Ngayon, wala na yun. Sa talong naman ako may problema. Kailan gusto ko yung talong, kahit anong luto sa talong. Isa, adobo, ayan, nilaga, ihaw, yung magsalad ka ng talong, magprito, ganun, sarap-sarap po. Pero yun lang, pagkatapos talagang nangangatin ako. Tapos yung sa balat ko parang yung buto ng talong. Kaya hindi mo na ako kain ng talong. Kasi nangangati talaga ako. Hindi ko alam. Kasi yun talaga nararamdaman ko kahit talong. Kain pa rin kahit alam na hindi pwede. Sarap ang bawal. Minsan matigas ang ulo natin. Tapos tayo lang din ang nahihirapan. Ay, nako. Kain pa more. Naubos din. Testing na naman. Ayan, sa tingin niyo po parang naka left hand po. Kasi front cam kasi ginagamit ko, kaya akala niyo
testing. Ayan, nangangati na. Maghugas muna ako ng kamay dito. Maghugas, tapos na akong kumain eh. Paalam ako, maghugas. Nag-record ako nito. Tapos hindi naman pala pwede pag mag-record. Kailangan may i-install ka pa daw. Tanungin ko pa ulit si Kuya Ibo. Nalimutan ko anong i-install. Para may tawa-tawa sa video. Ayan ang nangyari. Tawa-tawa ako. Tapos wala pala sa record. Ayan, nagpapaalam ako dito. Hugas kamay ko. Ayan, sinasabi ko sa inyo pag magpapaalam na. Ayan, marami nang sasabihin. Pag magpapaalam na. Ayan. Kasi tapos na kumain. Hindi na matapos-tapos ang pagpapaalam. Kung kailan magpaalam, saka maraming kwento. Diyos ko. Ba't kaya, no? Bakit kaya? Oh, ayan. Paalam pa more. Kasi hindi naman tumayo-tayo. Kainin na lang mga kanin-kanin. Sige. Ayan. Testing. Ha? Ano naman? Lagi sa wakas, nagtagumpay rin ang ating unboxing. Okay na ang lahat. At maraming salamat kay Eugenio. Dun sa tinawagan ko. Thank you so much. Gamitin mo sa akyat-akyat. Nagtagumpay na po ang ating unboxing. Ayan, okay na po lahat. Ayan pala, mga nakalagay. Ang daming dextrose by. Bokalibog sulay, hibok. Lindo kay mga tingog. Atong 6 months. Isuot sa na yung Amerikana. Yung Amerikana ba? Ay na. Hindi na. Sige. Suwayan. Yung siya may kuan, tingog diha. Kana. Si Tantangon Papa daw pa, na. istorya. Ibutang Tangtangon daw nato ni Mike. Madungog. Istorya daw. So pag dungog na wala may Asa na ko gibutang sa headset? Kana nadungog. Istorya daw, dili ka istorya si Mike. Istorya. DJ ng aking radyo. Okay kayo? Kana ko siya tingog istorya pag mo siya. Bosa-bosa lagi atong tingog lagi. Kana. Manindot ya itong tingog deh. Uy, natiguwang man lagi ni. Unsa naman niya eh. Oh my. Uy, gagera na. Okay kayo. Kana. Unsa ni? Okay kayo. Kana. Okay. Istorya daghan ba? Regular na nagwal. Uy, nayaya ma. Kana. Uy, natiguwang. Ay, 6 nabata. months ang ganiya. Nalagi ha. Nagay pusil oh. Patay na gyud. Patay. Kana. Hi! Wala lagi. Chay? Gusto kayo sa exit niya sa inyo sa Okay na. Maraming salamat. Mura Okay na. magkapri. Tagumpay na yung ano natin, Mura unboxing. kapri. After 5 years, nagtagumpay po ang unboxing. At ito na. Ito na lang, hindi ko natanong saan ba to. Na mauna Saan to? dia. Sa may Mauna likod dia. man siguro ni. Kani man siguro ni Bok. Asa? Diri. Ha? Murag diri ni. Na. Basting ko na pwede na sila magbalin-balin. Ambot asa ni siya. Kani ray Rasa problema. din ang dia. Ato ra ni estadihan. Okay, Sige, okay na mga kapatid. Hanggang dito na lang ang aming unboxing. Oh my Thank you so God. much. And I hope Oh. nag-enjoy kayo dyan. Please like and Hala. subscribe. Buteng. Thank you sa lahat ng Buteng. suporta ninyo. Thank you so much. Thank Bye! you.